Ano? Wow. Andito po yung balikbayan na kapitbahay ko. De. From the country of... Charot! Joke lang din ako. Magme-merienda lang kami guys. May pakikiam and ano na nga tawag dito? Isaw. Tapos may palumpia si Mayor. Uy, lagay mo na tong vinegar dyan, dang. Ah, hindi ba ito para sa lumpia? Oo, para... Edi pagsawsawan lang. Sige nga, Rod. Yan. Kakaya naman sa'yo. Yan, ganyan Ang hirap talaga naman ng nagko-cover. buhay, mga besing! Siyempre. Kasla shoot! Nawaling light down! Go! Bakit? Ano yun? Ayusin mo ako kasi. Ikaw ano? Base ka mo ten best! Sabay tayo huminga. Grabe! Conductor! Ang hirap naman may musician na kaibigan. Ako na, hihinga. Ay, hindi, ikaw muna. Akala ko sabay ang paghinga. Hindi ah. Huwag sabay ang Huwag sabay paghinga. ang paghinga. Lo. Ay, nagpangit. Ano na paano yan? Daglo? Nagpanik ako. Ikaw pa din. Ikaw pa din. Paano na? The edge of the... On the edge! The edge. Anong the bench ka pa kanina? Among the bench. Again, I never knew that I could. Paano magsi-second verse kung hindi ka Grabe naman, ngayon ko lang ito kakanting. Grabe. Okay. Napaka-musician po ni Dana Joy Haban. Stars in your eyes. Last night, the first time that I realized the glow between us felt so right. We sat on the edge of the bed and you said, I never knew that I could feel this way. Love today can be so difficult. What we have, I know is different. When I'm with you, the world stops turning. Could I love you anymore?
7 na yung boses ko. Ikaw matawa ka mo. Bes. Kasi nakain ko na yung... Ano ba to? Paano ba to? Patayin mo na. Makamatay. Papatayin ka na niyan. Hindi mo pa Hindi ko napapat. maikot. Bakit nervyos ang Sige na. Mas madami na tayong tawa kaysa sa kanta. Okay. Sige. Yan din ako kanina eh. Ang hirap naman sa part na yun. Game. Okay, ikaw na lang. 1, 2, 3, go. Part 2 kasi yan. Ako na lang. May nag-flat. Game na. Ngayon na, ma-flat ka da sharp mandato yun. Hey guys, so mag-isa na lang ulit ako. Wala na si Dana, umalis na kasi it's already past 7 PM na, ayan. So, nag-record lang kami ng konting video. Anong isa lang yung maayos. Kala mo, ang gagaling eh. Pero yun, cover ng ano ba yung kinanta namin? Could I love you anymore? Yan pala yun.